at mga itong tumutulong sa atin. Ay salamat po sa Diyos sa inyo sa kahit isa sa mabuting layunin na sinutulong ng NCGI, partikular itong free store at pagkakataon po niya. Kaya sabi nga kanina nung representative ng DSWD Mon, ay nung ma-receive yung mensahe patungkol sa launching itong free store, ay sabi niya, hindi pwedeng hindi po puntahan ito. Kailangan ipakita yung support dahil sa panahon natin ito ngayon ng pandemya, ang kailangan talaga natin yung mga ganitong inisyatibo na makatutulong sa ating mga yung ating pagtutulungan o bayanihan. At bilang mo ang mga person with disabilities, senior citizens at mga buntis sa Papua New Guinea dahil sila ang mga pangunahing beneficiaries ng binuksan MCGI Free Store doon. Live po mula sa Papua New Guinea, makakausap natin si Benedict Abolencia. Good morning mula dito sa Pilipinas, Benedict. Kumusta naman ang launching ng ating MCGI Free Store sa Papua New Guinea? Yes, magandang tanghali, Mon and Bernard, mula dito sa Pagmadang, Papua New Guinea. Dito sa tulong ng Diyos ay pasisinayaan natin ang branch na ito ng ating free store, partikular dito sa Sierra Village, sa lalawigan ng Madang. Ang mga ito sa supportan rin siyempre ng ating mga kasama sa Members Church of God International sa ibang lugar dito sa Papua New Guinea, lalo na sa pambansang kapitolyo ng Port Moresby. Naging katulong ang NCGI dito sa Madang sa mga paghahanda, gaya ng pagkakabit ng signage at mga estante, paglalagay ng item sa mga ito at paglilinis at pagpapaganda ng kapaligiran ito. Mon and Bernard, masaya-masaya ang ating mga kapatid sa pagkakaroon ng bahagi sa kampaning ito kahit sa maliit na paraan sa awatong ng Panginoon. At siyempre, bilang pangalitunod sa health protocols na itinagda ng pamahalaan dito sa bansang ito, ay nagpapahirap tayo ng social distancing sa pagpila lamang ng mga beneficiaries. At isa-isa rin sinecheck ang ng mga kawani ng ating quick action team o QAP ang temperatura ng mga pumapasok at nilalagyan ng disinfectant ang kanilang mga kamay. Ang ating target beneficiaries ay gaya nga ng nabanggit na mga person with disabilities o PWD, mga senior citizens, mga buntis at mga may sakit. Kung saan maaari naman na magpadala sila ng kanilang representative para makakuha ng items dito sa ating free store. Mon and Bernard, baka sa mukha ng ating mga kapatid at ng ating mga kapwa-tao na Papua New Guinean ang kaligayahan dahil sa awa ng Diyos ay paano ay sa ganitong paraan matutugunan ang ilang sa kanilang mga pangangailangan, lalo na ngayon at kinakaharap din ng bansang ito ang COVID-19 pandemic. Panonoodin ng Panginoon, ito ang ating free dito sa Madang, Papua New Guinea. Doon sa iyo, Mon and Bernard. Nakakatuwa naman, Benedict, ang laki ng MCGI Free Store yan. Para yung atong mas dito, mga convenience store dito sa Pilipinas. Ang daming mapagpipilian ng ating mga kababayan. So far, ilan na yung mga naging beneficiaries ng ating MCGI Free Store dyan sa Papua New Guinea, Benedict? Yes, Bernard, ang ating beneficiaries ngayon na nakantabay na rin po ay binibilang na ng 84 na beneficiaries. Karamihan sa kanila, masasabi natin talaga na nangangailangan. Sa City Australia dahil pwede lang ma-avail ng beneficiaries ng MCGI Free Store ang kanilang free items sa pamamagitan ng online delivery. At mula sa City Australia, makakausap natin si Kinabuhi Is Life.